You can check my video, How to Roast Mexican Chicken. Embutido na pasalubong ng auntie ko. Gawa niya yan. Thank you, Auntie Jackie. Andito na ang bisita! Hello! Hi! Celebrate na yan! What are you searching? We're on our way. Pwede na ata yung chicken. Chicken. Parang Santa Maria mawala yung amoy. Pag blow ko kasi yan, tangkapin yung amoy mamaya. Yun. Turo ni Mama. Nice. Amoy pa nga. Kasi lalo na combo, diba? Oo. Al-exhaust. Ang sarap. Don't assist kayo dito para sa nasa museum. Nakinong Yakult ni Tita Crisho. Oo. Ay, ang cute! Ang cute na itsura. Coaching. Mahilig ka sa kotse? Coaching. Opo. Mahilig ako. Oo, alam ko na pala Christmas gift ko sa'yo. Ito, chiko, nasisira. Hindi ka ako. Pero parang patingin natin. O, sige. May isang meron akong nalaan ka ako. Ako, yung fix lang, may pina ng 4 na pinapasabot. Tawag na. Oh. Ang cute! Oh, the destroyer. Balik ko yan, ano? Baka malasog-lasog siya. Ang cute. Weird niya. Siyempre. How old are you? Wow! Sabi na Wow, galing naman. Tama na siya. 4. Tama naman, tama. Ang cute mo. Ano daw? Dali siya! Ang cute mo. Wala na ka muna. Oo, pero di Ano yun? Ito na yun. Oh. Cute. Kasi nga wala na. Ano yan? Ano ko yun? Wala siyang kailangan. Matay! Nag-drive ka siya. Tawag. Boing. Wala ka ngayon. Ang lakas niya. Ay! Nadudunos. Cute. Sa akin ba ito? Ito. Ginawa lang. Mga ka... Ano sisira natin yun? Tignan mo. Mababalik yan. Pwede yan ibalik. Ibalik na. Ganyan. Ang galing. Bati, ano? Tinuturuan. Uy. Sabihin mo na kasi si Pero hindi siya. mo ay may daycare pala dito. Pangalaman ni Joem. Si ano yan eh? Si Ryan. Ito may kayong ginawa niyo po. Dalawa siya. May daycare pala dito. Ayun, nagalit na yung dinosaur. Oo, puro laruan mo. Collection niya na yun. 4 ka na? Opo. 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 Ilang years na kayo? Grabe, ang tagal ng galing. Grabe. Tapos, ikaw? 4. Ikaw, Aray ko. Gigil ako. nakagigil. Sorry, Bakit ka kasi gigil cute? eh. Ay, nagigil din siya. Paano? Ano magigil? Baby shark ka? Tingin kita. What? Ilan yung ngipin mo? Ano? Ilan? Yan. Ilan? Kailangan mo nga. Ilangin mo.
Gagalaw talaga. Ang dami mong alam eh. Nakita mo si Junju. Haba ng pilik mata oh. Uy, ang ganda. Ganda daw ng pilik. Asan na lang lashes mo? Hiningi. May multo balik yan. Paano ba yan? Kaya siya may muldo daw dito. Loko-loko ka, wag mo pataputin. Sky. Sky, mag-hi ka daw, no? Dali. Yung ginagawa mo sa akin, dali. Ang cute. Oo. Ay, wala si Kaloy. Ay, picture mo kami. Uwi na sila. Bye. Bye-bye. Uwi na sila. Balik kayo ha. So, Iman. Busy ka dyan. Unboxing. Kaling kay mami, may dumating. Parang galing akong States eh. Ako nagdala niya to. Ganun. Bit ko itong wala doon. Naka-long sleeves ka pa eh, no? Estosi. Say hi to Sky. Hi, Sky. Oh my God. Sa'yo pala to. Mag-base ako. Love you. Galing to kay mama. Marami nagtatanong sa amin na nasaan daw ang nanay ko dahil ang videos lagi kasama ang tatay ko at ang mga kapatid ko. Well, ang mommy ko ay nasa Amerika! Kaya ito ang balikbayan! Thank you, ma! And I know may pasalubong din ang mga kapatid ko doon. May sisters din ako doon. Unboxing. Seryoso siya. Seryosong trabaho ito. Seryoso. Akin ba yan? Ano sa'yo? Ano? Ang lalaki yun. Ano lang? It's yours. Pang gym ata yan eh. Parang yun. Actually, ito talaga yung pinabili ko pero nadagdagan ni mama. Parang natuwa ka. Brushes from Spectrum! What? Totoo siya. Dami yung brush. It's original brushes. Thank you, ma. Ha, okay na ako. Yun lang. Oh. Sarado na. Joke lang, joke lang. Uy, ma. Buhay pa siya, guys. Cool ba? Wala lagay ko yun. Sama yung dodong. Oy, ang dami. Hi, Sky. Alam mo gawin niya yan? Bush, bush. Ginanon yung mga dinosaur. Takot ako. Pero ito yung sa kambat kasi akin yung totoong Barbie eh. Old bag ko yan. So, inuwi ni mama. 17 years old pa ako. Ano ba to? Buhay siyang transport. Pang-workout to, di ba? Pang-workout. Kailangan mo to. Pang-workout ng sports bra. Pang, Diba? ano, yeah. Ang ginamit ni mama mo to, oh. Oo. Ito ay para sa carpal tunnel. Prevention. Gamitin daw. Thank you, ma. Oh, Maybelline mascara. May moisturizer ka doon. Coach na little purse. Thank you. Oh, meron ka pa. Oh my God, more brushes. The Spectrum. It's original, guys. Thank you. Ito nyo. Spectrum. Hindi, oy. Ito pang pills, yung mga vitamins. Dong, oh. It's a vitamins. You Oo can nga put eh. your vitamins here. Pwede ng buo. Tapos pwede rin tanggalin ko. Oh, yung coat ng brats. Oy, breads. Ah! How are you today? Hindi ko alam talaga sa ganyan. How you doing? What's up? Hey. Hi. Love you. Hi. What's up, Dad? What are you doing? Stop! Stop! Natatakot ako sa ginagawa mo. Ganyan ako nung bata. Oh! Cute sila, oh. Eh. Kasi ito, kailangan mo to. Thank you, ma. Pang-massage hands, kaka-edit. Ito, burner covers eh. Keeps burners clean. Ideal for use on electric stove tops. Pang-workout. Yes. Thank you. Oh, thank you. Thank you.
Wala, school ko to dati. Ateneo, journal. O, sa school subject ko to dati. Ayan o. Ayan o, about prayer to God. Mga prayer. Uy! Uy! Mga drawing ko daw. Pictures mo. Yung nag-Jurassic Park. Ayun. Oh my gosh! Yan yung nag-Jurassic, yun, tingnan mo, Aslo. Tagalan mo mag-glare, yan. Ano to? Ay, yung book. Book about God. When everything goes wrong. Ito may bago na siya. This is mine when I was young. Yan, leggings. Pang-workout. Favorite ni mama mo French roast talaga. Yes, kasi hindi daw yun acidic. Yung Dark. binili niya. French roast, Starbucks. Towels to? Yes. Sa kanya to? Actually, nakita na ito ni Mama mga... Yung parang maalala ko may picture ako nito eh. Hindi ko nga alam kung ano. Ay, sira. Nakita ni Mama sa closet. Alrighty then. Ito Ayan. yung pang ano. Pang kitchen! Yay! May bago kami. Thank Ito ba? you. Kitchen pa. Thank you, Ma. And ito, pang microfiber washcloth. So, pang trapo din. Pamuna sa mga ano Pamuna pa. sa kitchen. Hindi sa ano. Microfiber. Parang yung Gamitin atin. to dun sa... Better to dun sa mga plato. Yung papatuyuin mo siya. Pwede. Keep natin. And this is Sephora. Tunto ako. From my mommy and my sister. Fenty! Yeah. Yung brand ni Rihanna, guys. Bigay ni Mama. Tsaka ng kambal. It's a matchsticks. French vanilla matchsticks. Tapos, wow, meron pa. Foundation, luminous. Na talaga ako naiintindihan. And their concealer, contour, and highlight. Lahat to kay Rihanna, yung Fenty Beauty, yung bago niyang ano. And the blotting powder. Oh my gosh. Okay, happiness ko. Sorry. Makeup. Just want to thank my mom and the twins for sending me the LBC. And thank you very much. Excited na kami mag-coffee. Ano coffee? And makeup. And Maligo. maligo. Maglundi sa tadong. Andun ko to muna. Thank you, tita, sa kambal. Salamat po sa inyong padala. Thank you. Thank you. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Sa 100k na nag-subscribe kay Krisha. Uy, Inday, maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng V-screens. At sa lahat pa po na magsasubscribe at manonood po kay Krisha. Uy, do follow Krisha. Uy, sa YouTube, maraming salamat sa inyong lahat at you made my girlfriend's dream come true. Thank you. And follow my love loves on Instagram, Basconetti, please. Salamat kayo for watching. Salamat kayo! Yung bago ko. Ano, paano? Salamat ka. Ay, amigas! Oh, bumutok ako. Alam mo ba may garbage bag tayo? Uy, meron! Namabang. Ito yung mabango na binibig. May garbage bag pa pala pahabol. Uy, amoy vanilla. Yes. Sana ba yung basura magbango? Good luck! Joke lang. Good luck sa vanilla mo. Unboxing! Yeah! Ang daming brats. Sa kambal man yan. Natatakot ako sa brats. Yung Barbie doll ko nawala eh, hindi na daw mahanap. Ito, kailangan mo na to. Kaya nga. Wala ka namang carpal tunnel, pero mas maganda na i-prevent mo siya. Yes. Bye-bye! Bye! Okay, bukas ulit mag-ayos. Di ba, Kitty talo? Di Becky! Di Becky! Di Becky! Ikaw talaga love ko. Ano?